Hello mga kakusina! Andito na naman si Ai Kusina upang maghandog sa inyo ng isang recipe. Ang gagawin ko po ngayon ay gagawa po ako ng crunchy pilipit. Favorite ko po ito no bata pa ako. Ang mga sangkap po natin sa ating crunchy pilipit ay 2 cups of all-purpose flour, 1/2 cup of evaporated milk, 1/2 teaspoon of salt, 3 tablespoons of sugar, 1 tablespoon of oil. We need 1 egg, and we need 1 teaspoon of baking powder. So, madali lang po ito. Ipaghalo-halo lang natin yung ating mga ingredients. So, ilagay ko po dito muna. Diyan ko po siya ihalo. Ko po yung ating flour, ang ating baking powder, ang ating salt, ating sugar. So, i-mix po natin siya muna. Saka natin lagay ang ating liquid ingredients. So, ngayon, i-mix po natin muna ang ating liquid ingredients. Gawa tayo ng butas dito sa gitna. Ilagay natin yung ating evaporated milk. Ilagay natin yung ating evaporated milk. Ang ating oil. At saka yung ating egg. Madali lang po siyang gawin. So, mix po natin ito. Tapos mamaya, mamasa ko po ito dito. So, kamayin ko po ito. So, kakamayin ko po ito kasi para ma-mix po natin ng maayos. Tapos, masahin natin ito. So, anuhin muna natin. Ilipat natin ito. Masahin po natin siya dito. So, ganyan. Ipa-platin ko po ito. Gusto ko siyang i-platin. Tapos ikakat. Sa akin natin siya pilipitin. So, ganito. Kanipis. Dali lang talagang gawin ito. So, ganoin natin siya.
So, ito. Tapos, ganyanin natin. Tapos, ikutin. Ikutin na ganyan. Kita. So, kasi mas gusto ko yung maliit. Ito na po ang nagawa ko na na mga pilipit. So, ito na po siya. Ang gagawin ko po nito, piprituhin ko po ito. Init muna ako ng mantika, tapos prituhin natin ito pag mainit. So, ngayon, maglagay na tayo ng oil sa ating pan. So, damihan natin ito. So, tama na po yan. So, hintayin po natin itong uminit at ilagay natin yung ating pilipit na dough. Tingnan natin. Parang na siya. Parang mainit na siya. Kasi ganuman na. So, mainit na ito. Ilagay na natin yung ating pilipit. Pwede natin damihan. So, ito natin. So, kailangan pa natin itong i-crispy. Hindi pa siya sobrang crispy. So, kailangan natin i-crispy pa. Okay, pwede na po ito. Parang crispy na po siya. Tama na ito. So, ilipat na po natin. So, ito na po yung ating pilipit. Naluto na siya. Hindi po siya sunog. Yun lang talagang mukha niya. So, ngayon, magawa po ako ng parang syrup po. Tapos, i-coated natin ito sa sugar. So, ito na po. Dito tayo gagawa. Water. And 1/2 cup of sugar. So, i-coated natin dito yung ating pinirito na pilipit. So, ito kumukulo na siya. Tingnan natin yung ating pilipit. Crispy na po siya. Sobra siyang crispy. Crispy siya. Pero hindi siya sobrang tigas. Crispy lang siya. Tingnan niyo. So, anuin natin siya. I-coated natin siya dito sa ating sugar. So, hintayin natin na makuha natin yung exact na niya. Naging syrup na siya. So, okay po ito. Pwede na natin ilagay yung ating pilipit. Ihalo-halo lang natin ito lahat. Maputig lang ito sa sugar.
Ganito. So, ito, na-coated na po ito sa sugar natin. Ano na po ito. So, pwede na itong kunin. Pero gusto ko muna siya diyan muna. So, mamaya kukunin po natin ito. So, ito, tama na po ito. Ano na siya? Coated na talaga siya sa sugar. So, ilipat na po natin ito. Tapos, palamigin natin. Para yung sugar ay kumapit yan pag lumamig na. So, palamigin po natin ito at saka ko po ito ipapakita sa inyo mamaya. Ito na po ating mukha ng ating crunchy twisted pilipit. So, ano siya? Sa amin kasi, ang tawag namin sa amin ito ay linubid. Marami makikita po yung sugar niya. Pero ito kasi sa akin, hindi ko gusto maraming sugar kasi sobrang matamis, hindi maganda sa katawan. So, tikman po natin itong isa. Napakaano po niya. Masarap po siya. Tingnan niyo. So, kung makita ninyo. Napaka-crunchy niya. At saka, ang kagandahan niya, hindi siya sobrang tigas. Hindi siya matigas. Maganda yung ano niya. Texture niya. So, ito po ang texture ng ating linubid. Hindi siya yung iba kasi yung sobrang tigas na pagkagat mo, parang nasisira yung ngipin mo. Ito, crunchy siya, pero hindi matigas. Sugar po siya. Nakikita natin itong mga sugar ito. So, gusto ko lang na ganito lang paggawa ko sa aking, twisted nilubid o the pilipit. Twisted pilipit o the twisted na crunchy twisted na nilubid ang tawag namin sa amin. Hanggang dito na lang po. Nagustuhan ninyo ang video na ito. And please don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. Sana po may natutunan naman kayo na bagong recipe sa video na ito. At salamat po sa mga nagko-comment sa akin na naging kaibigan ko na dito sa YouTube. Maraming salamat po sa inyo. Nandyan kayo po lagi. Tayo sa susunod na naman na video. Magkikita po tayo ulit. Bye! At maraming salamat po sa inyo.